Nissan Xterra 2023 model. So ang concern is hindi gumagana tong switch. So sira tong kanyang AC switch. So dinayagnos na natin yan, chinek na natin. So ayaw nyo gumana. So bali ito yung part number natin. Switch assembly, rear cooler. Okay na siya. So palitan natin itong bago. So ito yung bago natin.
So napalitan na natin ng rear cooler switch. So okay na. So start natin. Switch natin yung AC. Switch on. So okay na siya. Gumagana na. Okay na siya. So gumagana yung likod natin.